Sa aking katutubo ang maging mapagmahal. Ako'y Pilipino, ako'y Pilipino, isang bansa, isang diwa ang minimithi ko. Sa bayan ko't bandila, laan buhay ko't diwa. Ako'y Pilipino, Pilipinong todo. Ako'y Pilipino, ako'y Pilipino, taas loob kahit kanino ang Pilipinong mahal. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, Amen. Lord God, we praise and glorify your name. Thank you for all the blessings you have bestowed upon us. We are truly grateful for them. Thank you for allowing us today to meet and share our time with one another in this orientation. May you extend your divine wisdom to our speaker so that we would be able to impart effectively her topic. Bless all of us so that we would be able to glean the virtual information from this activity. May you bestow your blessing after this orientation so that we may go out and spread what we learned in the spirit of your love and generosity. May we realize that this activity should glorify your name. Amen. In the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Are you all my personal friends? Amen. Amen. And thank you for our prayer, Ma'am Catherine Mogol. And now, let us start with our opening remarks. This is to be given by our Principal Coordinator in English, Ma'am Nonata T. Tolentino. Okay, good afternoon, everyone. So to our beloved District Supervisor, Ma'am Edith Rana, to all my co-school heads, and to all my dear participants, a pleasant good afternoon. It is my pleasure to be with you all here in the Division Online Orientation on the preparation of IDEA Lesson Exemplar. As the country shifts to distance learning amid the coronavirus pandemic, it is a must to us to get ready and be armed to face the challenges in this new normal. And we teachers use Lesson Exemplar to become more effective to assist students to increase their understanding of particular skills, content, or knowledge in any given situation and articulate established criteria and standards. So, in this activity, it is very timely because it aims to reorient yung iba, no? And be familiarized the English teachers to the most essential learning competencies, the MELC, the Pivot for a Budget of Work, BOW, the IDEA Instructional Design, and the preparation of Lesson Exemplar. So why do we plan? Let us be guided with Benjamin Franklin's quote, "By failing to prepare, you are preparing to fail." Remember, most people fail not because they lack talent, they lack money, or they lack opportunity.
They fail because they never really planned to succeed. So let us plan well. Let us take the opportunity to be an effective arm in the Department of Education to help our children become a holistic individual. It is super easy to be negative these days, but optimism is something we all need more of. And by keeping the faith and hope, the good things will come successfully. So that's all. Let us keep together. Sama-sama nating harapin ang new normal. Thank you and God bless us all. Thank you so much, Ma'am Nanette. Yes, we are going to embrace the new normal. Yan. Just again, a reminder to everyone, keep our phone, microphones off, and then our also mute and also our camera. Okay, now we will be moving on to our roll call. So I will be calling our per school by area. This time, we can turn on our cameras. Once po na narinig niyo yung inyong school, you can turn on your cameras and wave naman dyan. So let's begin with elementary department. Let's start with area 1, Alaminos Elementary School. Where are you guys? Kaway-kaway, turn on your cameras. Ayan. Picture-picture naman. All right, so we have many participants there. Thank you. Okay, na-picture na ba? Okay, let's move on to another school. This time, Del Carmen Elementary School. Nasaan po ang mga taga Del Carmen? Yan, Del Carmen. Yan, kaway-kaway. Hello, good afternoon. Salamat po. Next, we have San Agustin Elementary School. San Agustin? Ayan na sila. Kaway-kaway po. Hello. Okay. We also have another school. This time, San Benito Elementary School. Yan. Hello po, mga taga San Benito. Hello. Yan. Dami nila din. And thank you po. Next, from San Miguel Elementary School. San Miguel. Kasi naman taga San Miguel. Ayan. San Miguel. Yan. Loading pa yung iba. Okay. Hello po, mga San Miguel. Okay. Next, we have San Roque Elementary School. San Roque? Asan po ang mga taga San Roque? Ayan. Good afternoon po. And let's have De Mesa Elementary School. De Mesa. Yan. Hello, mga taga De Mesa. Next po, Santa Rosa Elementary School. Of course, we would like to acknowledge their school heads if they are with us. Hello po. Yan. Next po, San Andres Elementary School. Hello. San Andres. Hello, hello. Hello po. Good afternoon. Ma'am, good afternoon, ma'am. Hello, ma'am. Good afternoon sa lahat. Good afternoon po. Ayan. So, let's move on to San Ildefonso Elementary School. Again, kung nandiyan po ang ating mga school heads ng bawat school, hello po. Acknowledge po namin kayo. Hello po. And then, thank you, San Ildefonso. Let's have Ponciano Alzona Elementary School. Good afternoon. Ayan. Good afternoon po, ma'am. Yan, hello po. And last but not the least, we have Palma Elementary School. Yan. Hello, good afternoon po.
Palma Elementary School. Yan, thank you so much. So marami talaga tayo for this afternoon for our orientation for this preparation of idea lesson exemplar. Thank you so much. Ma'am Yes Cathy, po. pakitawag po Yes. ang ating mga high school na participants. Yes, Thank yes you. po, yes po. Thank you, ma'am. Now we are going to move on to our high school participants. Nandito po ba ang mga taga-Ibayu Integrated National High School? Mga taga-Ibayu? Ayan, nasa na kaya sila? Ibayu Integrated National High School? Baka coming na sila? Let's have muna the Benaventura Fanjalan Integrated National High School. Sorry pala. Benaventura Fanjalan High School. Yan. Ayan po. Hello po, sir. Good afternoon po, sir Lau. Good afternoon po, sir. Nice to have you here. Yan po, ang taga Benaventura Fanjalan. And next, ang ating Integrated National High School. Nandito po kaya sila? Here po, present po, ma'am. Hello. Hello po. Good afternoon po, Hello po. sir. Good Afternoon afternoon po, Sir Darwin. Good afternoon po. At ang mga iba pa po nating mga kasamahan. Ang senior high school po. Sa mga senior high school din po. Yan, good afternoon po. Alright. Hello, ma'am. Hello po. Okay. Good afternoon po and welcome again to our division online orientation for this idea lesson exemplar. Yan. Okay na po. Wala na po tayong nalimutan. All present. Pwede na po nating i-turn off ulit ang ating mga cameras. Thank you po. Alright. Again, thank you so much for our school heads na nandito with us today and lahat participants. Now, we are going to hear again, yet another wonderful message from our very own Public Schools District Supervisor, none other than Ma'am Edita V. Rana. Okay, good afternoon, everyone. From the High School of the Three Integrated National High School of Alaminos, from Alaminos Integrated National High School, from Buenaventura Panjalan Memorial, Integrated Memorial National High School, napakahaba, and Ibayu Integrated National High School. Welcome. I hope you are all present today because you are supposed to have your orientation yesterday, division-wide, because as per Ma'am Irma's instruction yesterday, last night actually, you are supposed to be present during the division-wide orientation. No district echoing. But then, according to Sir Darwin, there were only three who were able to attend the orientation of Ma'am Irma. But anyway, as per instruction of the supervisor in English, all of you are to join the elementary English teachers. So, I hope all schools are well represented. Okay, anyway, the title of this orientation is Division Online Orientation and the Preparation of Idea Lesson Exemplar. As far as I know, we have all of us, as a matter of fact, have been able to what to attend the regional training on the preparation of lesson exemplar. Yung bang pivot for A, I mean, lahat ba tayo naka-attend? Nakapanood, I mean, kay Sir Job? Yes po. Yes, Opo, ma'am. ma'am. Yes, ma'am. So, ito lamang ay parang reorientation na, if I'm not mistaken. Tama ba? Okay.
So, according to the Division Memorandum Unnumbered, no, OSDS Division Memorandum dated June 27, cognizant to the Learning Continuity Plan of the Schools Division of Laguna on capacitating teachers for the new normal mode in education and online orientation on the preparation of IDEA lesson exemplar shall be held today, June 30, from 2 p.m. down to 5 p.m. Sana all of you ay naka-tune in, no? Naka-log on, or log in, whatever, from this time up to the last minute of the yung ating orientation, ano? And then on July 1, yung junior high school naman. So wala tayong junior high school today because they have their own schedule, and that will be on July 1, 9 a.m. to 12 for clusters 2, 3, 5, and 7, and 2 to 4 for clusters 1, 4, 6, and 8. Ano bang cluster ang Alaminos? Sa senior high? Sa Ma'am, junior 6 high. po. Cluster Okay. Cluster Six 6 po, po, ma'am. Senior high po. So, Cluster 6 po. Yes, thank you. So again, pareho na oras yung ngayon, ano? Kaya lang, 2 oras lang kayo, no? 2 to 4. Clusters 1, 4, 6, and 8. I think you will be using Zoom platform. So today, ang ginamit natin ay Google Meet. I just hope that for tomorrow's activity with Ma'am Irma, ay sana, no, ang junior high ay ano tawag dito? How do you call that? Nakapag-install na kayo ng inyong Zoom sa inyong mga ginagamit na gadget. Para kasi yun ata yung talagang napag-usapan na site. Tayo ba ay meron na ring Zoom? Fellow educators. Yes, ma'am. Meron, nag-install na po, ma'am. Pero ngayon ay naka-meet tayo, Google Meet. Anyway, Yes, okay. yes, ma'am. So this activity aims to orient the English teachers the following. Yung MELC na tinatawag. No? Most Essential Learning Competencies. Yan ngayon, hindi ELC, nalagdagan ng letter M. Kaya MELC, Most Essential. And then of course, magkakaroon din tayo, pag-uusapan din yung budget of work. Pivot for a budget of work. Wow. No? And then of course, it will be discussed thoroughly, no? By the speaker, yung idea instructional design. Though it was already dissected by Sir Job, no, during the regional training on idea exemplar, ito ay mas hihimay-himayin pa ng ating speaker today yung ano ba yung design ng idea. Okay, or idea, alam niyo naman na siguro what it stands for. And then of course, yung preparation of idea or lesson exemplar. Ano yung step by step, no? Kasi yung idea itself, the acronym itself is already a process, no? Proseso na yon, no? Kaya lang, lalo na sa high school, napakahirap at kami naman sa elementary. Alam ko, merong mangilan-ngilan sa inyo, you were already asked by your supervisor in charge of each learning area to prepare lesson exemplar, ano pa yung isa, lesson exemplar, ano ba yun, learner's packet, yung mga ganon, di ba? Modules. I know you've been attending so much webinar, so many webinar, as a matter of fact, on how to prepare, how to make, how to write a lesson exemplar. But this time, it will be alongside the principle of idea. Introduction, discussion, engagement, and so forth and so on. I don't want to preempt. We will be listening to the most, how do I say this?
uh, learned, no? More knowledgeable on this. And I just hope that you are going to listen up to the end. Kasi mga anak, marami na tayong natatanggap na mga notification sa TVI nga at saka sa RBI. We are asked to do or make a video clips, a video presentation of one of yung objectives galing sa MELF. And also some radio broadcast, yung RBI, radio broadcasting instruction. And we are to submit the presentation to the division office until midnight of July 2. Bilis, no? So, sabi nga ng ating bossing sa English, hihimatayin ako sa due date. Kasi, how many days away? Bukas ay 1 na, and then 2. So, eto ay arangkadahan na naman. And I know, yung mga senior high, they have already some prepared RBI, no? And also, pinakamalaga yung television, no? Television-based instruction. Alam ko, meron na yung, lalo na ang Seroy, meron na raw. Pahuhuli ba ang Alaminos Integrated National High School at ang Panjalan with Sir Lau at the helm? Alam ko, ang mga taga-Alaminos ay hindi paiiwan. And speaking of no one should be left behind, I hope at the end of the session, lahat tayo ay magiging bukal sa loob. Natanggapin natin ang mga pagbabagong ito. It may be, these changes might be a challenge, no? A challenge to all of us. Pero alam natin, ika nga, we have to learn to embrace the new thing until the new normal becomes a way of life for all of us. So, kapit kamay tayo mga kapatid, no? Para sa future, para sa bata, para sa bansa. Magandang hapon and God bless all of us. Thank you so much to our dear District Supervisor. Thank you po, Ma'am Edita V. Rana. So as what our District Supervisor said, we will be listening to our speaker for today. We will have our orientation proper at this time. Coming from our none other than our Education Program Supervisor in English, Ma'am Irma V. S. Valenzuela. Good day, everyone. Welcome to the orientation on the preparation of Idea Lesson Exemplar English. I hope that you will be able to understand the procedure on how to prepare this lesson exemplar, which we really need to do during this pandemic, or what we call the new normal in education. So to start with, here are the session outline. First, we will discuss, or we will try to describe what are essential learning competencies. Of course, the budget of work of regional office or region 4A, pivot 4A budget of work with enabling competencies. Then we will proceed to the idea instructional design process, which will be a very important design
in the preparation of our lesson exemplar. Then I'll show you the parts of the lesson exemplar, and I will also provide you sample of this lesson exemplar. So the first is the most essential learning competencies. The K-12 most essential learning competencies are not a departure from the K-12 curriculum. Standards, content, and performance are retained. These are focused on attainment of 21st century skills. So, malinaw po dito sa mga characteristics, or rather sa information about most essential learning competencies, na hindi nagbago ang ating K-12 curriculum. Ito pa rin ang ating curriculum, ang K-12. Yun nga lang, dahil sa ating mga pagbabagong naganap dulot ng pandemya, ay nagkaroon ng initiative ang Department of Education na ang ating K-12 curriculum competencies ay piliin ang sinasabing most essential learning competencies. Still, kahit pumili tayo ng most essential, nariyan pa rin ang content and performance standards. So, hindi tayo dapat mangamba na bababa ang kalidad ng ating pagtuturo, sapagkat ang most essential learning competencies ay sinigurado na batay pa rin sa content and performance standards. At ang pangatlo, ang most essential learning competencies ay nakatuon pa rin para maibigay natin sa bata ang 21st century skills. At ano nga ba itong 21st century skills na to? Ito yung communication, collaboration, critical thinking skills, and creativity. So, inaasahan na kahit nasa gitna tayo ng pandemic na ito, ay maibibigay pa rin natin ang apat na kinakailangan ng bawat mag-aaral upang sila ay maging isang mahusay at equipped na individual dito sa ating bansa at maging sa ibang bansa. The codes and tag materials are retained to merge and retain competencies. Makikita nyo din sa mga learning competencies na may mga materials siya na angkop para dito sa mga learning competencies na pinili ng Central Office. Now, learning competency is essential if here are the characteristics. First, it is aligned with the national, state, or local standards or framework. It connects the content to higher concepts across content areas. It is applicable to real-life situations. If students left school after this grade, it would be important for them to have this competence above many others. And it wouldn't be expected that most students would learn this through their parents, communities, if not taught at school. So these are the characteristics that the Department of Education has considered for them to identify the most essential learning competencies. Now, endurance, for a learning competency to be considered enduring, it remains with learning long after a test or unit of study is completed. Isa sa pinagbatayan ng Central Office para mapili ang most essential competencies, learning competency, ay ang descriptor na endurance. At sinasabi na ito ay enduring kung itong kaalamang ito ay nananatili sa bata makalipas ng mahabang panahon or makalipas ang pagsusulit, ay nariyan pa rin at naiintindihan pa rin nila. Now, these are the processes involved in identifying the most essential learning competencies. So, from our K-12 curriculum guide,
They were able to identify the essential learning competencies, and from these essential learning competencies, the most essential learning competencies were identified having endurance as the main descriptor or criteria. Now, these are the necessary steps in the identification. Paano nga ba pinili ang most essential learning competencies? May 4 pong pamamaraan na kanilang isinagawa upang mapili ang MELCs. Ito po ay sa pamamagitan ng retained if it satisfies the endurance criterion, which greatly contributes to lifelong learning. Merged or clustered if they have the same objective or learning intention. Drop if they are too specific and the articulation is similar to that of a learning objective. And rephrase to be more concise. So, 4 na pamamaraan upang mapili ang most essential learning competencies. Retained, merged or clustered, drop, and rephrase. Narito po ang ilan sa mga halimbawa. So, this is from grade 4, writing composition. Ito ang halimbawa ng retained. No? So, write or compose an editorial. Sabi dito sa justification, the identified LC was considered as melt and therefore retained because it satisfies endurance criterion, which states that a learning competency should play a role in lifelong learning. In particular, given the cognitive demand of the LC and packing, it would be necessitate a number of other essentials like making a stand, developing arguments, supporting claims with evidences. So yun po yung dahilan kung bakit itong competency na ito ay na-retain. Since these LCs, here is another example. Since these LCs develop skills in employing variety of interpersonal communication, they were merged. So kung kanina retained, ito naman po ang halimbawa ng merge o pinagsama. Mula sa grade 7 learning competencies, 2 magkaibang competencies ay nakita na pwedeng i-merge o i-clustered. At ang kabuuan niya, ang naging MELC, employ a variety of strategies for effective interpersonal communication. Okay. Isa pa pong halimbawa mula naman again sa grade 4. So makikita po natin na 3 or 4 na LCs ang pinag-cluster. At ito ay naging resulta or nagresulta sa isa na lamang most essential learning competency. Now, how were the MELCs organized? The MELCs were arranged in a list based on cognitive demand, which makes the way for better curriculum flexibility as teachers are able to freely integrate LCs without the restrictions of horizontal alignment. Kahit po ilan na lamang na learning competencies ang pagtutuunan natin sa taong ito, maaasahan po ninyo na ito ay very organized. So maaasahan natin ang mga learning competencies na makikita natin sa quarter 1 hanggang sa quarter 4 ay naka-arrange pa rin using the spiral progression. Meaning mula sa pinakamadali hanggang sa pinakamahirap na competencies. Now another example, ito naman po ang merge. So makikita natin dyan, ang daming competencies. Okay, pero nag-decision sila na emerge, retain, read phrases, short sentences, and short stories consisting of words with short E, A, I, O, U, then answer the who, what, and where questions about them. So may mga pagkakataon na kailangang i-retain or i-rephrase ang isang learning competency.
Another example of retain, for example, express one's beliefs, conviction based on the materials viewed. Okay, sabi dito, it pass or it complies with the endurance criterion. So ang ating MELC, expressing one's belief or conviction on materials viewed or material viewed is an indication that the learner has already established skills on making a stand thought in earlier grade level. Kaya na-retain itong learning competency nito. Another example of merge. So makikita po ninyo ito na dalawa, pinagsama at ang naging resulta, evaluate a written text based on its properties. Organization, coherence, cohesion, language use, and mechanics. Ito naman po yung sinasabi nating drop. So these learning competencies were dropped due to recurrence, nagpapaulit-ulit. Kaya ito ay dinrap, zoom in, employ a variety of strategies for effective interpersonal communication. So makikita po natin mula sa apat na learning competencies ay gumawa na lamang or nag-merge, dinrap sila and nag-merge ng isang mas essential, mas significant learning competency. Okay, ito ay pasadahan na lang natin. Pumunta tayo ngayon sa budget of work. Okay, so tapos na tayo sa MELC. Sana naintindihan natin na sa ngayon, hindi muna natin bibigyan ng focus yung least mastered competencies, kundi sa taong ito, ang ating pagtutuunan ng pansin ay ang most essential learning competencies. At nararapat lamang na ang bawat guro ay kabisado or may talaan ng kanilang most essential learning competencies sapagkat ito ay magkakaiba ng ayon sa grade level. Okay, magkakaiba siya ayon sa quarter. So dapat po isa sa requirement para sa isang teacher, and I am requiring all English teachers to have the list of these most essential learning competencies. Our number 2 topic is all about RO4A budget of work. Okay. Alam natin na pag may budget of work, ito yung dapat na sinusunod para masigurado na talagang naibibigay ang dapat nating ituro sa ating mga bata. Ano nga ba ang budget of work? This refers to a set of guide providing the specific MELCs, LCs, and their number of days to be taught in reference to the targets of each learning area and grade level. Remember, this is a set of guide. Okay? So, nararapat lamang na ang bawat guro ay alam kung ano itong nilalaman ng budget of work. This provides greater page 4 of 261 attention to more relevant learning competencies as to their enabling and enrichment competencies. Kanina, pinag-usapan natin yung most essential learning competencies. Now dito sa budget of work, may mga makikita tayo ng mga additional learning competencies at ang tawag natin sa kanila ay enabling at enrichment competencies. Later, i-discuss ko kung paano natin siya isasama sa ating paggawa ng lesson exemplar. So, let us have first the definition of these competencies. When we say learning competency, this refers to a specific skill performed with varying degrees of independence. It has different degrees of difficulty and performance levels. It also refers to the ability to perform activities according to the standards expected
by drawing one's knowledge, skills, and attitude. This is in accordance with DepEd Order 21 Series of 2019. So sa learning competencies po natin ay makakakita tayo ng knowledge, skills, and attitude na kailangang ma-develop sa ating mga bata. Nais ko pong bigyan ng emphasis na ang learning competency natin ang siyang pinagmumula ng ating mga objectives. Mula sa learning competencies na to ay mag-extract tayo ng mga gusto nating mangyari sa loob ng ating pagtuturo at yun po yung sinasabi nating objectives for that particular session. Pag sinabi naman po nating most essential learning competencies, these are the most important learning competencies in each learning area and grade level needed by each learner to learn, understand, use, and apply in an environment situation of varying contexts. So sinabi ko nga po kanina, sa ating sitwasyon sa kasalukuyan, maaaring tayo ay gumamit ng iba't ibang learning modalities. Ano nga ba yung mga learning modalities natin? Nariyan ang face-to-face, ang distance learning, at ang blended learning. Face-to-face, yung atin pong nakagawian na ginagawa kung saan ang guro at ang bata ay nasa loob ng paaralan at doon nangyayari ang teaching and learning. Sa distance learning naman ay nariyan ang paggamit ng module. Kung ang mga bata, halimbawa, ay walang internet connectivity, walang gadgets, hindi ibig sabihin hindi na sila mabibigyan ng pagkakataong mag-aral dahil tayo ay may mga module. At ito yung tinatawag nating modular learning delivery, which is a form of distance learning. Para naman sa may mga connectivity, may mga gadgets, nariyan naman ang ating online learning delivery. Okay, so ito yung mga paraan kung paano natin may bibigay ang most essential learning competency sa ating mga bata. Ang blended naman ay ang combination ng face-to-face at iba pang modalities. So malinaw dito na anuman ang gagamitin nating modalities sa ating paaralan sapagkat maaaring may iba-iba tayong modalities na gamitin maliban sa face-to-face na talagang hindi pinayagan ng ating presidente dahil nga sa risk na maikalat pa ang COVID-19 na sakit ay tayo'y malilimit for the meantime sa distance learning at saka sa blended learning. Okay, ano naman ang enabling competencies? These are prerequisite skills, knowledge, and values needed by learners in learning and in understanding the target competencies. When we say prerequisite skills, hindi matututunan ng bata ang most essential learning competency kung hindi muna siya magkakaroon ng panimulang pagkatuto. At ito yung sinasabi nating enabling competencies. Okay? Pag sinabi naman nating enrichment competencies, ito naman ay additional skills, knowledge, and values that could enrich learner understanding or learning. So halimbawa, natapos na natin ang pagbibigay ng most essential learning competencies at nakita natin ang pangangailangan na mas mabigyan pa ng sapat na pagtuto, okay, sa pagkatuto ng mga bata. Ito po yung tinatawag nating enrichment competencies. Napakahalaga po na maintindihan natin ito sapagkat ito po ay may malaking kinalaman sa mga gawain, sa mga activities na ating ilalagay sa ating lesson exemplar. So, narito po ang halimbawa ng budget of work. Ito po ay mula sa elementarya.
Ito yung tinatawag nating domain. So remember that in English, we have 14 domains. May mga symbols tayong ginagamit dyan. Halimbawa dito, ang S stands for spelling. Okay, so yan po yung tinatawag nating domain. Ito naman po yung tinatawag nating melt number. So mag-guide tayo ng melt number. Okay, ito po yung kapag po may number sa tapat, siya po yung tinatawag nating most essential learning competencies. Okay, ma'am, ano po yung nasa unahan? Ito naman ang tinatawag nating enabling competencies. Na sinasabi nating bago ka pumunta dito sa most essential learning competencies, ay kailangang ma-review ang mga bata tungkol dito sa dalawang competencies na ito. Okay? Ang ibig sabihin, hindi magagawa ng bata itong most essential learning hindi mamamaster ng bata itong most essential learning competencies kung hindi sila mabibigyan ng pagkakataon na ma-revisit itong CBC pattern or A, or spell words with short E-A, spell words with short O, and U sound. At syempre, ang numero sa dulo, ito naman po ang number of days. Ibig sabihin, for this most essential learning competencies, ang araw na ibibigay niyo po para ma-master ng bata ay 3 araw. Okay? So, meron diyang 3 araw. Ang melt number 31, for example, ay sa 7 araw. Ang melt number 32 ay 7 araw din. Okay? Ang melt number 33 na may 3 enabling ay 4 na araw. So, mahalaga po na guided tayo itong number of days. Okay? Dahil ito yung magsasabi kung kailangan nating pagtuunan, kailangan nating bigyan pa ng mga activities ang bata upang higit nilang maintindihan ang lesson na naaayon sa learning competencies na ibinigay. Okay. So, tapos na po tayo sa MEL, tapos na po tayo sa budget of work. Ngayon po ay pupunta naman po tayo sa idea instructional design process. Ano nga ba itong idea? Sa taong ito, hindi po muna tayo gagawa ng DLL or DLP. Instead, gagawa po tayo ng isang learning plan or lesson exemplar following the idea instructional design. Idea stands for I, introduction, D for development, E for engagement, and A for assimilation. Now, the philosophical and psychological anatomy of the idea exemplars are as follows. For introduction, it is expected that we will be developing or providing our learners the authentic learning. Learning activities in this part should equip all types of learners for them to gain essential life skills, to know the connection between learning and real-life context, and to generate increased engagement of learners to the task or experiences. For the development part, okay, the target learning here is mastery. So, to achieve this, learning activities that allow learners to learn with provisions and conditions that are appropriate for their learning should be provided. For E, which is engagement, we need to master or they need to be provided or be given activities that will help them develop experiential learning. These are learning activities which are experiential rather than informational. So yung
base, mga activities na base sa mga karanasan ng bata. And then assimilation, or A for assimilation, refers to meaningful learning or reflective learning. At ito naman, learning activities are anchored and integrated in the cognitive structures of the learners. Ito yung pinaka kung saan makikita natin ang application ng natutunan ng bata sa kanyang mga na-encounter na activities, sa idea, sa introduction, sa development, at sa engagement. Now, what is this instructional design? This idea tries to target the 21st century skills. Sa I, for introduction, tinatarget natin na ma-develop ang communication skills ng ating mga bata. Sa D, ay collaboration. Sa E, ay critical thinking skills. At sa A, ay creativity. Kung babalikan po natin ang ating discussion kanina, ang communication, collaboration, critical thinking, and creativity, these are the 21st century skills that we need to develop among our learners. So, hindi natin kinalimutan itong 4 Cs na to dahil siya ay naka-embed dapat sa idea instructional design. Narito po ang comparison natin. Sabi ko kanina, iba ang magaganap ngayong taong ito sapagkat ito ay dulot ng ating nararanasang pandemic. So, before the new normal and the new normal, kung tawagin po natin ang ating panahon ngayon ay new normal. So, ito po yung ating dapat malaman. Before, ang learner's materials ay ginagamit natin or LM. Pero sa ngayon, ang atin ang possible na maging learner's material, especially for the modular learning delivery, ay ang module. Okay? For teacher's material before the new normal, we have the TG or Teacher's Guide, the DLL, or the DLP. Pero sa ngayon, sa new normal, ang atin na pong teacher's material, kahit anong modality ang ating gamitin, ay ang lesson exemplar. So talagang kailangan maintindihan natin ang bawat detalye para mas makagawa tayo ng mas maayos at maganda na lesson exemplar. Okay. Ito po yung dati nating proseso sa paggawa ng lesson plan ng DLL. Pero sa ngayon, dahil po nandito na ang ating idea, so ito po ang ating bagong structure ng ating learning delivery process. Introduction that develops communication, development that provides collaboration or provides our learners the collaborative skills, engagement, giving our learners the chance to develop their critical thinking skills, and assimilation is for creativity. Okay, so pumunta na po tayo sa unang-unang process, instructional process, which is I. I stands for introduction. Ang tanong dito, how will you present the lesson to all learners with different needs and abilities? Okay? At gaya ng sinabi ko kanina, ang tinatarget natin na skills dito na ma-develop ay ang communication. Ano nga ba yung communication skills? These are abilities or skills learners use when giving and receiving different kinds of information. It involves listening, speaking, observing, and empathizing. Active listening, friendliness, confidence, volumes and clarity, empathy, respect, understanding, nonverbal cues, responsiveness, clarity, and assertiveness are part
of developing communication skills. Now, what are the need of the learners in the introduction phase? Dapat po alam natin to sapagkat sa paggawa natin ng mga activities, kailangan ay nakapaloob ang kanilang mga pangangailangan or natutugunan ang kanilang pangangailangan sa lahat ng activities na gagawin nila. So ano nga ba ito mga ito? Acknowledgement of one's abilities, interests, and values that refers to the visual learners, kinesthetic, or auditory learners. Alam ko naman ito ay lagi natin ginagawa. At kino-consider pag tayo ay nagawa ng isang lesson plan or lesson exemplar. Appreciating of learners' differences. And of course, clear and simple instruction. Dapat sa atin pa lamang introduction, malinaw at simple ang ating introduction. Hindi na kinakailangan ang masyadong wordy na hindi na maiintindihan ng ating mga bata ang instruction na ibibigay natin sa bawat activity. Now, ano ang indicators ng performance pagdating sa communication skills? So, nariyan ang verbal communication, ang visual communication, body language, physical communication, writing, humor, quick wittiness, listening, presenting, storytelling, interviewing, public speaking. Ito po yung mga palatandaan, mga indicators na magbibigay sa atin ng palatandaan na nagkakaroon or nade-develop ang communication skills ng ating mga bata. Kaya dapat ang ating mga activities dito ay mga activities, mga learning opportunities na makapagbibigay sa kanila ng pagkakataon na maipakita ang mga kakayahan ito. Okay. Ito naman po ay pagbibigay lamang ng isang ideya sa ating mga guro na kung modular po ang ating gagamitin or module ang ating gagamitin sa paggawa ng lesson exemplar, ang bahagi po ng learner's material na may what I need to know and what is or what are new ang siyang sumasagot or sumasakop sa ating introduction. Okay? Ito po ay para sa modular learning delivery kung saan ang bata ay mabibigyan ng module para sa kanyang pag-aaral. Again, sa introduction, the I phase, the teacher utilizes appropriate strategies in presenting the MEL and the learning outcomes of the day. So malinaw na dito sa introduction ay magpo-provide tayo ng mga activities kung saan ang bata ay magkakaroon or kukuhanin natin ang kanilang mga interes. Mahalaga rin na dito sa bahaging ito ay maibigay ng guro kung ano nga ba ang objectives, no? Kung ano yung goal na expectations or outcome na ina-expect natin mula sa ating mga estudyante or mga learners. Ito po ang halimbawa ng introduction. This was taken from the sample lesson exemplar provided by Dr. Jonathan Cadavido, the EPS2 of CLMD. So ang title niya dito, title ng activity niya ay Picture Game Activity. Tingnan niyo po, the class will be grouped into A. The teacher will post the following pictures on the screen. So maaaring dito, makikita natin na ang lesson exemplar nito ay dinisenyo ng isang guro para sa isang online distance learning. Pero pansinin din po ninyo ang kanyang mga instructions, napakasimple. Okay? Napakasimple, napaka-concise. Sabi sa introduction, the first 4 groups will be assigned with a particular picture to be described. So for group 1, nariyan ang Taal Volcano. For group 2, Pagsanghan Falls. Group 3, Dr. Jose Rizal.
Group 4 Philippine flag. So may kani-kaniya silang assignment na picture. Ano ang kanilang gagawin? For groups 1 to 4, they will be given 5 minutes to describe the features and the characteristics of the item or person assigned to them. They should list down as many information as they can, and they will organize their gathered information for the presentation. So maaari na ito ay gawin ng mga bata using online platforms ng individual muna, and then pagkatapos noon ay saka sila magkakaroon ng isang group chat kung saan i-share nila ang mga naisulat nila tungkol doon sa assigned picture na ibinigay sa kanilang grupo. Then one representative from each group will be asked to present his or her output. Meanwhile, groups 5 to 8 will listen to the presentation of the group assigned to them. Habang ang iba ay nagpe-present, yung groups 5 to 8 naman ay nakikinig. Okay, pinakikinggan ng group 1 ang group 5, ang group 2 ay ang group 6, ang group 3, group 7, at ang group 4 ay ang group 8. May mga kani-kaniya silang focus group. Okay? Dahil sila mismo ay may gagawin. During the group presentation, groups 5 and 8 will be given time to take note of the important information presented by the group assigned to them. Each group will be given 5 minutes to organize the information they have heard from groups 1 to 4. Then one representative will be asked to present his or her work. During the presentation of the representatives of groups 5 to 8, groups 1 to 4 will listen and note the important or rather the information presented. Groups 1 to 4 will assess and give comments if groups 5 to 8 have captured all the important information that they mentioned during their presentation. They will be asked to give their comments in the chat section of the platform. Then the teacher will discuss the importance of capturing information from various sources. So napakagandang activity dahil pangitang-pangita na mula sa mga activities na dinesign ng teacher, ang communication skills ay posible. Ang bata ay mabibigyan ng pagkakataon na mag-express ng kanyang sarili at kunin ang information mula sa kanilang panonood or pakikinig sa mga presentations. Ang isang napakahalaga dito ay ang huli, kung saan ang teacher ay ibibigay ang kahalagahan ng pag-capture ng iba't ibang information sa iba't ibang sources. So dapat napapacilitate, napaprocess ni teacher ang lahat ng activities, lahat ng presentation ng mga bata. Isa sa napakahalagang bahagi ng introduction ay ang goal orientation, kung saan ang teacher ay ilalagay sa lesson exemplar ang bagay na ito. The teacher will present the objectives of the lesson and the ways on how each objectives will be achieved. Kinakailangan na bigyan ng direksyon ng guro ang mga bata saan nga ba patungo ang pag-aaral at ano ang mga ine-expect mula sa kanila. At ito po ay nakapaloob sa bahaging introduction phase. Pumunta naman tayo sa D, which is development, or D stands for development. How will you develop the prerequisite and foundational skills of the learners? How will you develop learners' mastery of the skills in a given competency? Ang development phase po ang isa sa pinakamahalagang phase sa idea instructional design. Dahil kung babalikan natin yung discussion natin kanina, kung ang I ay for authentic learning,
Dito naman sa development, ang target natin ay ang mastery of learning. At dito, tinatangkarin nating ma-develop ang collaboration or ang collaborative skills ng mga bata. When we say collaboration, it is the capacity to develop a shared comprehension of a common objective within a learn and coordinated and coordinate the action towards its realization. So dito yung mga activities na kung saan nagko-collaborate, mag-group dynamics ang mga bata. Okay? Sa pamamagitan ng, of course, napaka-imposible ito sa module, pero posible pa rin, di ba? Posible pa rin kung may mga ilang pamamaraan ang guro na naroon sa ating module. Pero ito ay mas higit nating ma-achieve sa blended at saka sa online distance learning. Kahit na magkakalayo, may pagkakataon ang mga mag-aaral na magkaroon ng collaboration para bumuo ng isang konsepto o bumuo ng isang desisyon. So in the D phase, the teacher presents activities, tasks, and contents of value and interest to the learners. Most of these activities and tasks must simply and directly revolve around the concepts and skills of the MELC. So ang MELC po ay kailangang natutugunan at unti-unti nang ibinibigay sa ating mga bata sa bahagi nito. In this part, teachers shall present activities that will allow and expose learners what they know about, what they know but did not understand, and what they do not know. Ma-clarify po itong mga bagay na ito. Here are some of the indicators of the performance. So dito since sa development ay focus sa collaboration, nariyan yung leadership, responsiveness, and decision making. Ito naman po yung bahagi ng development sa ating module, what I know, what's in, and what is it. Okay, so ito po ang halimbawa ng lesson exemplar part of development. So dito, ang guro ay nagbigay ng mga activities. Pinangalanan niya itong Reading Hub 1.0. So ganun pa rin, the class will be divided into 5 groups. Makikita po natin na ang bawat instruction, ang bawat gagawin, okay, ay nariyan. The teacher will provide one short passage. After the reading period, they will be asked to provide the key ideas. Learners will be asked to write their answers. And through a group representative, the learners will be asked to present their output. And the teacher will check and give comments on learners' output. Now, kung ang I or introduction ay may goal orientation, dapat dito sa development ay may concept presentation. Anong ibig sabihin? Pagkatapos po nating marinig ang presentation ng mga bata, kailangan ay may gagawin si teacher na proseso. Ito yung ipoproseso natin ang lahat ng ating mga narinig na output sa mga bata. Concept presentation, the teacher will share his or her screen and present the concepts and key ideas and supporting details. So narito na po yung pagpasok ng topic na i-discuss natin, ang pinaka-lesson na tina-target natin for today. At dito ay maaari nating makuha or magkaroon ng clue na ang guro ay i-discuss dito yung main idea, lesson on main idea and supporting details. The teacher will present and discuss the process of getting key ideas and support details in a particular passage. Samples will be provided for the learners to understand on how main ideas and supporting details are identified in a particular text.
Ito po ang halimbawa, again, ng development. Dalawa ang kanyang ginawang development activities. So, Reading Hub number 1, Reading Hub number 2. So, pagkatapos ng Reading Hub 1, ay may gagawin muli ang mga bata. Nais ko pong liwanagin na ang bilang po ng activities natin ay depende po sa module, depende po sa learning competency at sa budget of work na ibibigay sa atin. So kung halimbawa ang budget of work ay nakalaang ituro or sinasabi na ang MELC ay ituturo ng 3 araw, ibig sabihin ang guro ay gagawa ng lesson exemplar na pang 3 araw. At maaari po na ang iba't ibang bahagi, ang I, ang D, ay may schedule doon sa 3 araw nila. Dito po makikita natin na pagkatapos muli ng isang activity, may concept presentation ulit ang guro. So mahalaga po na napoproseso ng guro ang bawat activity. Hindi po tayo magbibigay ng isang activity at pagkatapos nating pakinggan ang presentation ay tapos na. Dapat ay napoproseso ng guro ang lahat ng activities na yon. At ito ay idadirect na niya doon sa gusto niyang learning competency na ma-develop ng mga bata. Okay, pumunta naman tayo sa E, which is the engagement. Kung mahalaga ang development, syempre mas mahalaga din ang engagement. Kasi dito, ang dinidevelop na natin ay ang critical thinking skills, which is the capacity to develop independent critical thought. Kung sa development, unti-unti nating ibinibigay sa bata, ano ba yung gusto nating ma-develop sa kanila. Dito sa engagement, tayo ay unti-unti nang nagbibigay ng learning opportunity sa bata para ma-develop nila ang kanilang pansariling kakayahan. Okay? So, dito sa engagement or the E phase, the teacher allows the learners to be engaged in various tasks and opportunities in building their knowledge, skills, and attitude to meaningfully connect their learning. Narito na po yung bahagi kung saan mag-iisip na ang bata kung paano niya i-connect ang natutunan niya mula sa introduction, development, paano niya ito i-connect sa kanyang pansariling kakayahan or sariling buhay. Bakit natin kinakailangang maintindihan ito? Sapagkat ang activities po na dapat makita sa engagement as much as possible ay mga activities kung saan nakaka-relate ang bata. This further requires teachers to engage and expose all learners to real-life situations that will ignite their interest to meet satisfactory or produce a product or performance. Mas naiintindihan ng bata at mas nakakagawa sila ng isang bagay dito sa engagement kung naiintindihan nila or nasa loob sila ng isang malinaw na sitwasyon. Okay? So, kung ang atin pong pagbabatayan ay ang sitwasyon halimbawa sa kasalukuyan, mas maiintindihan nila yon kasi naandun sila at nararanasan nila. Ito po yung kinakailangan na maibigay natin dito sa engagement. So ito po naman yung kanilang mga kailangan, varied cognitive tasks, learning opportunities, bigyan natin ng iba't ibang gawain ang mga bata upang higit nilang mas maintindihan kung ano yung ating ibinigay sa development part. Kailangan din po natin ang real or relevant life tasks and varied learning spaces. Iba't ibang anggulo, iba't ibang eksperyensya, iba't ibang activities na magbibigay sa bata ng iba't ibang pagkakataon upang mas maintindihan ang learning competency.
Sa module, ito po yung bahagi ng engagement. What's more, what I can do, and what other enrichment activities can I engage in. Now, ito po ang example na binigay for engagement. So, kita natin, no? Knowing Corona. So, the teacher will provide an article on COVID-19 access at, okay, nariyan po ang source. The learners will be asked to read a short article. Then after reading, they will be asked to provide key idea of the article. And then the teacher will ask the learners to provide the supporting details about the main idea. So, ang topic po dito ay main idea and supporting. Pero gustong ma-engage the teacher ang kanyang mga bata, so nagbigay siya ng isang activity kung saan relevant, no? Relevant yung activity sa nangyayari sa bata sa kasalukuyan. At ito nga po ay ang kanilang mga karanasan sa COVID-19. Another very good example is octopus mapping activity. Tingnan po natin kung paano ito isasagawa ng guro. So the teacher will divide the class into 11 groups. The teacher will provide an article. Narito po sa baba kung ano yung link na bubuksan ng bata para makita nila yung article na sinasabi ng guro. And then, yung 11, yung article ay divided into 11. At ang bawat grupo ay bibigyan ng kani-kaniyang topic or bibigyan ng kani-kanilang article. So for group 1, surveillance. For group 2, contact tracing. Hanggang sa group 8, logistics support. Then using that guide, article, or graphic organizer, the learners will identify the main idea and supporting details of the specific parts of the article assigned to them. So kung ang group 1 ay naka-assign sa surveillance, ang kanila pong gagawin na graphic organizer ay tungkol sa surveillance. Pero doon, ipapakita nila ang main idea at ang supporting details. Pagkatapos na magawa ng mga bata yon, one representative from each group will present the output, and the teacher and other members of the class will check and give comments on the answers of the group. The teacher will capture the inputs of the learners to come up with her own accomplished graphic organizer. So matapos na makita ang mga presentation, ang teacher dapat ay mayroong sarili niyang graphic organizer para maibigay sa bata ano nga ba ang tamang graphic organizer or yung ine-expect na output mula sa mga bata. Narito na po tayo sa ika-4 na bahagi at ito ang tinatawag nating assimilation. What are ideas or contexts that will be presented so that learners can assimilate or refine their KSA? Dito, ang ating target ay ang pagiging creative ng mga bata, kung saan mula sa kanilang mga natutunan mula sa introduction, sa development, sa engagement, ay may isasalin na nila ito sa isang panibagong pagkatuto or kaalaman. At dito nade-develop ang kanilang kakayahang luminang, okay? Ang kanilang creativity. Ito yung sinasabi natin na innovation, okay? Natatransfer ng bata ang kanilang natutunan sa panibagong kaalaman. In the A phase, the teacher brings the learners to a process where they develop ideas, interpretations, mindset, or values, and create pieces of information that will form part of their knowledge in reflecting, relating, or using it effectively in any situation or context. This process of taking in and fully understanding the information and ideas, it is the blending of the previous information with the new knowledge. So ito na po yung pinagsasama na natin, yung kanilang dating kaalaman at ibine-blend na natin sa kanilang bagong matutunan. Ito po yung napaka-pamilyar na bahagi ng natin na kung tawagin ay application.
i-apply na ng bata ang kanilang natutunan previous learning sa panibagong karanasan at sa panibagong kaalaman. Narito po ang kanilang mga pangangailangan na dapat na i-consider: community context, processing time, and of course, acceptance. Ito naman po ang indicators. Makikita natin ang pagiging creative ng isang bata sa pag-solve ng isang problema, pagkakaroon ng pagko-compose, pagkakaroon ng innovation. Ito naman po ang bahagi ng assimilation sa module, what I have learned and what I can show. Okay. Sa assimilation, ang halimbawa po natin, meron tayong dalawang activities. On point, wherein the teacher will provide the learners important points for review in terms of coronavirus. Reflection on the context of real-life activities may be done to allow learners to be fully engaged in the task given to them. So, nasa reflection part na po ito. Mind review, the teacher will ask the learners to give situations to where paraphrasing and providing summary or proceeds become relevant or important. Pero sa dulo, the teacher will ask the learners on the personal reflection on the importance of getting the key ideas and supporting details. So, narito pong ang bahaging binubuo na ni guro, ng teacher, kung ano ang kahalagahan ng natutunan sa mga sa bahaging introduction, development, engagement, at ipinakikita na sa bata, pinarealize na sa bata na ito yung reason, ito yung dahilan kung bakit kailangan natin pag-aralan mo. Dahil mas may matutunan or dahil ito ay kailangan mo upang mas maintindahan mo ang isang mas malawak na pagkatuto. Okay. Narito po ang isang halimbawa or ito po ay template, bahagi, the different parts of a lesson exemplar. So makikita po natin ito sa taas, nandiyan ang inyong school, teacher, the teaching date. Kung ito po ay for 3 days, kaya yan ay October 19, 20, and 21. Anong oras? Ito po ay 1 to 2 p.m. Grade level 7. Learning area, English. For example, second quarter. At yun nga po number of days na makikita po natin sa budget report. So, ang unang bahagi ng ating lesson exemplar ay ang objectives. No? Objectives, meron tayong 3 dyan. Dapat ang bawat objective ay representation ng knowledge, skills, and attitude. Si teacher po ang gagawa niyan base or na ma-extract niya doon sa most essential learning competency. Under this, Roman numeral number 1, nakikita natin ang content standards, performance standards, ang most essential learning competencies, at ang enabling competencies. So, dito, ang content standards at performance standards ay given. Kokopyahin lamang natin siya sa ating mga teacher's guide or sa learning materials kasi given na siya. And then, the most essential learning competencies, ito po yung extract information from a text using a summary, proceeds, and paraphrase. Enabling competencies, identify key ideas. Now, sa mga pagkakataong wala po namang kailangang enabling competencies, wala po tayong ilalagay dito sa enabling competencies na part nito. Nais ko rin pong ipaalam na paggawa po natin ng lesson exemplar, 2 columns lang po ang dapat makita. Ito pong pangatlo ay guide lamang. No? Guide lamang sa atin para alam natin kung ano yung ilalaman sa bawat bahagi ng lesson exemplar. Okay. So makikita natin dyan, the objectives should reflect the skills,
the skills and the attitude. There may be 3 objectives representing KSA. However, a single objective containing KSA may be formulated. In formulating the objectives, consider the concepts specified by the MELD, okay, or the enabling objectives. At times, lesson objectives are already specified at the beginning portion of the module. So kung module po, kung ito ay dalawa pong klase ang pwede nating gawing lesson exemplar. Ito po ay ang learner-led lesson exemplar kung saan ang pinagbabatayan po natin ay ang module. Okay? Pero kung walang module, halimbawa dahil gagamit tayo ng online, gagamit tayo ng ibang modality, ito po naman ay teacher-led lesson exemplar. Okay? So kung module po ang ating gagamitin, ang objectives ay naroon sa module. Pero kung ito po ay teacher-led, kung saan ang ating pagbabatayan ay MELD, ang objectives po ay makikita natin mismo, ma-extract mismo natin sa most essential learning competencies. Ito po yung halimbawa ng ating learning competencies. Ang content standard, ayan, ito pong bahaging yan. Nakokopyahin lamang po natin sa ating curriculum guide. Ang performance standard. Ganun din po, kokopyahin lang natin yan. Hindi tayo magbibigay ng atin. Balikan lang po natin ang ating teacher's guide at doon makikita natin anong quarter, anong content standard, anong performance standard. Then, the most essential learning competencies. I-check po natin yan sa ating BAW na ito ay makikita sa Regional Order 10, Original Order number 10, Series of 2020 or Regional Memo 296 na ipoprovide ko po sa inyo para ipiprint nyo na lang at makikita nyo na po doon kung ano yung BAW, kung ano yung budget for. So yan, yung yung most essential learning competencies. Okay. Dito, makikita po natin na may enabling, no? May enabling na nakalagay sa BAW. Kaya, isusulat natin doon sa bahaging yon ang tatlong enabling competencies na kailangan nating ma-develop sa ating mga bata na may kinalaman din sa most essential learning competencies. Ito po ang part 2, which is the content. So, content ay dyan makikita natin yung lesson, topic. Kung ito po ay modular or learner-led lesson exemplar, given po yung topic. Pero kung ito po ay teacher-led at ang basihan ay MELD, mula doon sa MELD, ma-extract nyo po doon kung ano ang topic na ilalagay po natin doon sa content. Ang part 3 ay ang learning resources. Under learning resources, meron tayong letter A, references. Ano ba yung mga pinanggalingan ng ating mga, let's say, activities. So, pwede natin gamitin yung teacher's guide. Lalagay lang natin yung pages, learner's materials, kung ano yung module na ginamit. Then, meron din po diyang additional materials from learning resources. Yung additional materials, these are those which are taken from LR portal. Others may be online. So, kung naghanap po tayo ng supplementary materials, pwede po natin siyang ilagay dito. Ano naman po yung letter B? List of learning resources for development and engagement. Kung tayo po yung gumamit ng mga materials sa development at saka sa engagement part, ilalagay po natin yun dito sa bahagi ito. Kung online po, yung pinagkunan nating source, yung link na ginamit natin
na ibinigay natin sa mga bata para sa development and engagement activities. Wag po natin kalilimutan na ilagay itong mga resources. Okay, so yan yung content, the summary. We also have the pages, and additional resources, and the list of development and engagement resources. Ang part 4 naman po ng lesson exemplar ay ang procedure. At dito na po papasok ang bagay na aking binigay sa inyo kanina, yung idea. No? Idea, instructional design. So, ang ipapakita ko pong example sa inyo ay isang halimbawa ng learner-led lesson exemplar. So, makikita po natin dito ang introduction, 0.5 day. Okay? At dito, yung mga parts ng module ay nakalagay. What I need to know, what's new for the introduction. Sabi dito, the learner will do the walkthrough of the lesson expectation. In line or on this part, the content of the lesson will be presented, and learning objective will also be the learning targets founded on the KSAV principles. So makikita po natin na ito ay ayon sa module. At kailangan gumawa din tayo ng lesson exemplar para kita natin kung paano ito dapat na ibigay or ano ang dapat na suportang ibigay natin sa bata. Okay? So sa development, what I know, engagement, what's more, what I can do. Ulitin ko po, ito po ay learner-led learners lesson exemplar na kung saan ang primary source po ng mga activities ay ang module. Sa simulation, andyan naman ang what I have learned and what I can do for the assessment. And then after the procedure, which is Roman numeral number 4, nariyan naman po ang ating reflection. Kung saan ang bata, katulad dito, the learners in their notebook or journal or portfolio will write their personal insights about the lesson using the prompts below. So reflection part na po ito. Mga kasama, ito po ang bumubuo, ito po ang bahagi ng ating lesson exemplar. Kung ano man po ang gamitin natin, ito man ay learner-led lesson exemplar or teacher-led lesson exemplar, pare-pareho naman po ng template ang ating gagamitin, maliban na lamang dito sa mga bahaging nabanggit ko na makikita din naman natin sa idea, instructional design. Ngayon naman ay ipapakita natin ang papakita ko sa inyo ang isang buong example ng lesson exemplar. Pero bago yan, tingnan natin itong, basahin natin itong isa sa sinabi ng ating butihing Secretary Leonor Magdalus. Sabi niya, so we are going into a new normal because we are creating a brave new world and we have to start with the children to give them courage, to give them initiative, to help them look at problems realistically and to continually have hope and confidence that we will overcome. So on to the brave new world. Truly, we will be facing a whole new world this coming school year. But I do hope that we will be able to brave this new world by preparing ourselves. Okay, so this time I'll be showing you another example of lesson exemplar.
Good day, everyone. Yung link na ito dapat na ating gumawa ng lesson exemplar para sa ating mga estudyante, sa ating mga mag-aaral. So, mapapansin po ninyo na kompleto yung detalye sa taas, no? Ito ay for grade 10. Ito po ang number of days niya ay 5 days. So, nariyan ang objectives. Mapapansin po ninyo na hindi tulad nung pinresent ko kanina na 3 columns, 2 column na lang siya. Kasi yung ikatlong column kanina ay guide lang natin. Paggawa natin ng lesson exemplar, ganito na dapat ang makikita natin. So, nariyan ang objectives. Ako po ang gumawa ng objectives na aking kinuha sa MELD, no? Doon sa MELD. Ang content standard na aking kinopya sa isang curriculum guide na pang grade 10, first quarter. Same with the performance standard. And then most essential learning competencies. Ito po ay nakita ko sa grade 10, first quarter. And then, enabling competencies. Sa BAW or sa budget of work, nakita kong mayroong enabling competencies, kaya isinulat ko siya dito sa bahagi ng enabling competencies. Now, para naman sa content, nakita ko mula sa most essential learning competencies na nariyan ang plot, ang setting, ang characterization. Kaya ang topic na aking i-discuss for this learning exemplar is the elements of a story. For the learning resources, wala akong ginamit sa teacher's guide because gumamit ako ng mga link. Okay? Ang ginamit ko po dito ay mga kwento na child with me. Kaya pinost ko po dyan ang lahat ng link na aking ginamit para hindi tayo maakusuhan na hindi natin na-acknowledge ang mga sources ng ating mga materials, learning materials. And then, dito naman, may ginamit ako for developmental na activities, kaya inilagay ko rin po dyan yung aking link. Para sa introduction, pansinin po natin na ang una kong activity ay connect the dots. Ini-encourage ko po na lagyan natin ng title ang ating activity. A unique title na kung saan pag nakita ng bata ay magiging interesado sila. Bakit nga ba connect the dots? So, nariyan po ang mga procedures. Halimbawa, the students will be grouped into 5. Each group is tasked to create a group chat with all its members and their teacher. By the way, ito po nga akin pong ginawa ay teacher-led. Kung yung kaninang ipinakita ko po sa inyo ay learner-led dahil yun po ay kinuha mula sa isang module. Ito naman po ay teacher-led dahil ito ay mula. Ang pinagbasihan ko po dito ay ang most essential learning competencies. So, mula dito, binigay ko din ng mga link. And then, ang isang gusto ko pong ibigay sa inyo dito ay ibinigay pa rin ng guro ang paraan ng pagpoproseso. How did you find the activity? So, after magawa, maibigay ang mga presentation, ay nagkaroon po ng proseso, pagpoproseso ang guro. How did you find the activity? What factors helped the group to complete the retelling of the story? Kailangan po natin ang mga processing questions na yan. Hindi po kailangan na patapos ang ating presentation sa presentation lamang ng bata. And then the goal orientation, the teacher will share the objectives of the lesson and the different means of achieving them. Then ito po naman ang development na aking pong ibibigay sa loob ng isang araw din. So kung mapapansin nyo, ito ay ilang araw, balik tayo. Ito ay pang 5 araw. Kaya po,
yung idea, gagawa si teacher ng isang lesson exemplar na good for 1 week, no? Continuous. Hindi sa isang araw, isang araw, kumpleto yung idea, hindi po ganon. Sa 5 araw po or ilang araw po yung nire-require ng BAW, doon po tatakbo yung idea, instructional design. At since 5 araw, itong aking MELT na napili, 5 araw po siyang 5 araw kong bibigyang pansin ang MELT using the idea. So sa isang araw ay introduction, sa isang araw ay ang development. So dito, naglagay po ako ng iba't ibang, pumapasok na ako ngayon sa discussion on the elements of a story. So makikita natin dyan, pumapasok na yung character check, meron ng time machine for settings, and then for the plots, pumapasok na itong 4 picks a story. Ang purpose ko po dito ay makita nila ang koneksyon, ang kahalagahan ng bawat elements sa isang kwento upang higit na maintindihan kung ano ang ninanais na ipahagit ng kwentong nabanggit. So dito, concept presentation. After the presentation, the teacher will ask the students to share their insights and realization about the given activity. And then at the last part, the teacher will ask the class to cite a story whose purpose of the writer is achieved because of the story's element. Kung babalikan po natin ang MELT, yun po yung tinutumbok ng MELT, na kailangan ay maintindihan natin ang purpose ng writers at ito ay sa pamamagitan ng mga elements na makikita natin sa storya. Pagdating po naman sa engagement, dahil ito na yung isa sa paraan kung paano matitiyak ng guro na natutunan ng bata, na develop sa bata ang most essential learning competencies, ito po naman ay dinesign ko sa 2 araw. At dahil 2 araw siya, ang mga activities na aking inihanda dito ay pang 2 araw talaga. So for example, ang isa ay Pen's Mind. The teacher will ask the students to watch an episode of Kapuso Mo, Jessica Soho, which is entitled Fallen COVID-19 Heroes. Nariyan po yung link. Sa instructions po na ibinigay natin, ang bata ay nire-require na panoorin itong video na ito, and then the teacher will throw some follow-up questions to make the learners realize that this writer's purpose can be successfully conveyed to the viewers if the elements of the story observe unity. So mula sa kwento po ng ibinahagi natin dito sa Fallen COVID, ay unti-unti na pong dinedevelop or ini-engage ni teacher ang kanyang mga bata. Na oo nga, kailangan buo ang mga elements upang maipahatid ng author ang kanyang nais na iparating sa mga manonood or sa kanyang tagapakinig. Dito po sa engagement natin, dahil 2 araw, ang Pen's Mind po ay maaaring kuhanin ng 1 araw at ito ang sa susunod na araw, assessor's notebook. At sa akin pong kalkulasyon, ito po ay matatapos ng bata sa loob ng 1 araw. So, 2 activities, magkaibang araw, dahil engagement, kailangan po natin tutukan dito ang paglinang or pagpapalakas, pagdideepen ng most essential learning competencies. And then, ang last part naman ay ang assimilation. Ito na yung dating natutunan ng bata na itatransfer nila sa kanilang bagong karanasan. At dahil karanasan ang pinag-uusapan, ang akin pong napili dito ay something about coronavirus. At ito'y pinangalanan kong Co-Video Challenge. Kung saan,
sila ay gagawa o pipili ng isang current issue, okay, isang current issue, at mula dito sa current issue ay gagawa sila ng isang storya. Okay? Gagawa sila ng isang storya. So dito, ang nais ko po sana ay sa pamamagitan ng kaalaman nila na makabuo ng isang istorya gamit ang iba't ibang elements, ay maipahatid nila ang nais nilang ipahatid sa kanilang mga manonood, sa kanilang mga mambabasa. Okay? So, the learner story must be presented through 5-minute video presentation, kaya ito pinangalan ng co-video. So, maaari pong ito, bigyan natin ng pagkakataon ng bata ng oras. Ito po yung tinatawag nating asynchronous. Nagbibigay muna natin ang instruction sa kanila. Then, we will give them, let's say, 30 minutes. And then after that, we will resume our online interaction for the presentation. After the presentation, the teacher will ask them to share their points on why they decide to have that story. So, dito na pumapasok yung purpose. Yung purpose ng writer kung bakit yung storyang yun ang kanilang na-develop. And then, part 5 is the reflection, which is wherein the teacher will ask the learners to use one object that expresses their insights about the learning that they have gained. Upon calling their names, they will show the object to the class and will say a word to explain. So, maaari po tayong umisip ng iba't ibang kapanaanan para pakuha natin kung ano ba yung reflection. Okay? Yung reflection learning, reflective learning ng mga bata. Maaari po tayong gumamit ng mga prompters, mga prompt sentences, or mga emoticons para maintindihan natin ano ba yung nasa sa loob ng mga bata. Ano ba yung realization ng mga bata dito sa mga lesson na natutunan nila. Okay, mga kasama. So, yan po ang idea lesson exemplar na isa sa kinakailangan nating matutunan dahil ito po ang ating magiging mahalagang sandata para higit nating matulungan ang ating mga bata sa new normal education. Sabi nga, tayo ay frontliners din. Hindi nga lang tayo ang mga nakabantay sa mga checkpoint. Hindi tayo ang mga frontliners na nakikita sa mga hospital. Pero starting August 24, tayo ang mga dakilang frontliners dahil nakasalalay sa ating mga kamay ang kinabukasan ng mga bata. Kaya mga kasama, tulungan po ninyo ang inyong lingkod, tulungan po natin ang Department of Education ng SDO Laguna upang tunay na maihatid sa mga bata ang tinatawag natin edukasyon sa gitna ng pandemya. Sama-sama po nating labanan ang nangyayaring pandemyang ito at yan ay sa pamamagitan ng sama-sama nating pagsisilbi ng walang hinihintay na kapalit dahil ang ating iniisip, ating focus, lahat ng ating ginagawa ay para sa bayan at para sa bata. Gandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Mrs. Irma Valenzuela, Education Program Supervisor ng English. God bless everyone and happy working. Thank you very much to our EPS in English, Ma'am Irma S. Valenzuela. At this juncture, we are open for your questions and clarification regarding our idea lesson exemplar. So, participants, you may now ask some questions and you can
put them in our chat box. Okay, so habang may nagtatanong, ano ma'am, i-orient Yes, ko na ma'am. rin kayo. Kasi after this orientation, we are expected po na gumawa na ng lesson exemplar sa English. Ano po? So, bawat MELC po doon na nasa ating budget of work, kung nakita nyo na po yun, isi-send ko sa inyo, medyo mahaba, or kung na-open nyo na po yung Regional Order number 10, andun yung lahat ng budget of work sa different learning areas. Ano po? So, lahat ay gagawa ng lesson exemplar, teacher-made lesson exemplar. Ano po? Makikita, bawat isang teacher, so hahati-hatiin natin yon halimbawa kasi ang grade 1 ay pang 3rd quarter to 4th quarter pa, ano. So, pero gagawa na rin sila kasi may due date din sila. Mag-start na rin silang gumawa. Pero ang una muna natin gagawin, based sa Regional Memo number 296, kailangan na nating mag-submit on or before July 10. July 10. Ano? So, gagawa na, hahati-hatiin natin yung MELC using the IDEA exemplar template na ipinakita sa atin ni Ma'am Irma. Ano? Makikita yung mga samples na yon sa Regional Memorandum number 296. Lahat ng tungkol sa IDEA exemplar ay nandun. Makikita natin doon. And ang isa pa doon, hinihingan tayo na mag-develop ng isang video about sa lesson na ating gagawin. Isa lang naman, ano. So, kung maikli man yon, basta i-relate niyo doon sa objectives sa MELC ang video activity na inyong gagawin. Ano? So, ang lesson exemplar, kailangan nating mag-submit ng lesson exemplar. Ipacheck natin sa ating master teachers sa bawat school at sa ating school heads. Then, ang ating mga coordinator, English coordinators ay iipunin para pagsasama-samahin natin ang bawat grade level para ilalagay natin sa Google Drive para sa lesson exemplars. Ano po? Ganun din siguro sa senior high school. Kasi nakalagay na naman dun sa ating BAW, sa budget of work, yung ating mga gagawin. So, ipinauubaya ko na lang sa mga high school, Sir Darwin, ang paghahati-hati ng inyong mga gagawing lesson exemplar. Ano, Sir Darwin? So, dito, Yes po, ma'am. okay, thank you. Pati sa sir, pati dun sa ibang school, dun sa tatlo, di ba, tatlong senior high school tayo. So, ipinauubaya ko na sa iyo ang paghahati-hati, pagdidistribute ng mga MELCs ng high school, ng senior high. Ano? So, based dun sa Regional Memo 296, na ipinakita din kanina ni Ma'am Irma, kailangan natin, ang deadline ng submission ay July 10. Ang first quarter and second quarter. Ang third quarter at fourth quarter naman ay August 14. So, ang una muna nating gagawin, ang una muna nating paghahati-hatian ay ang first quarter. Ano? So, merong template dito sa akin, isi-send ko na lang sa group ng English para ipamahagi sa inyo yung template para diyan sa IDEA exemplar. Ano? So, let's see our question. Sabi ni Sir Carlo, same po ba ang format ng gagawing exemplar? Yes, sir. Ng rabies education. Anong rabies education, Sir Carlo? So, ang template niya ay ayan ding ipinakita ni Ma'am Irma. Ano, yan din ang sample, ayan din ang template. Hasan po kaya ang module?
wala pa pong ibinababang module, kaya ang gagawin nating exemplar ay teacher-led. No? Kayo ang gagawa ng mga activities. Yun pong nasa MDS. Sir, yung ipinakita ni... Ma'am, wait po. Yan pong yan pong ipinakita ni Ma'am Irma, yan po ang ating gagawing template. Ma'am Edith. Oo. Pabatin lang yung tungkol doon sa tayo ang gagawa ng activities, ano? Opo. So, miniting din namin yan kahapon. Be very sure na kapag kayo ay kukuha ng mga activities from any authority, whether sa YouTube, references like books, magazines, saan pa ba? Kung saan-saan pa, be sure to have a citation or i-acknowledge natin kung ano ang ating sources. Kasi baka tayo ay ma-plagiarism. I-acknowledge palagi, isa-cite natin yung kinunan natin noong mga iba't ibang activities kung sakasakali, no? Like for example, if kunyari ay kukuha kayo sa YouTube, ay kailangan ay mayroon itong citation or acknowledgement of the source of your mga activities or any idea na inyong ilalagay sa inyong exemplar, no? Okay? Thank you, ma'am. May iba pa pong tanong? Yung teacher-led lang ang gagawin. Opo, teacher-led lang po ang gagawin kasi ang ating modular po ay hindi pa inilalabas. Kaya teacher-led po muna ang ating gagawin na idea exemplar. Yung lesson exemplar. Ano po? So, meron pa pong ibang tanong? So, mukhang wala na. So, ang paghahati-hati po ng budget of work, nung gagawin nating MELC, ay ibibigay ko na lang po sa ating mga coordinators para ma-distribute po sa bawat teachers. Ma'am Rana, may idadagdag pa po kayo? Actually, wala naman na akong very specific and very clear naman ang naging explanation ni ma'am. And anyway, as far as I know, correct me if I'm wrong, ma'am Nanette, ito naman ay isang recorded that you can have, no? Pwede kayo for clearer instruction, like for example, merong parts na hindi ninyong nakuha or naintindihan, no? Pwede ninyo itong buksan ulit, no? At syempre, dapat, if you are teaching English, you should have the complete set ng MELC, no? Dapat meron tayo niyan. Para tayo ay hindi maligaw. Ngayon, pwede ba yun, Ma'am Nanette, na itong recorded na ito ay pwede rin, kunyari, ay magkaroon ang iba pang schools, ang bawat school? Opo, ma'am. Ini-record po ito para po sa YouTube o dun sa ating Facebook page. After. Okay. Hindi lang po naging live kasi po ay nagkaroon lang po ng Kaya to follow actually, po. Eto, nandito sa akin tabi si Ma'am Jane Bisiano. Hindi pa rin tapos na 80. Nangangalahati pa lang yata sila. Ay, ang plano ko, sabi ko, I'm going to have a compilation of all the learning area na ganito. Para nang sa ganon, pwede natin itong ipa-burn sa CD at para magkaroon ang bawat eskwelahan ng kopya. I just hope, no, na maisagawa natin, the earlier the better. Opo, ma'am. Opo, ma'am. At saka po yung video ni Mama ni Ma'am Irma, pwede pong i-send sa bawat school para mas maging guide nila sa paggawa ng lesson exemplar. Siguro nga mas maganda yon na direct from you. Opo, ay opo. ipamigay mo na sa bawat school. Sa bawat eskwelahan, sa school head. Para sila na ang mag-record kung para baka mamaya matagalan pa ako kasi ang dami rin ito nga, meron akong ihahabol na meeting. After this,
I'm asking na all heads ay mag-meeting tayo, no, bago tayo umuwi. Thank you very much, Ma'am Nanette and all the attendees. Okay, thank you po Ma'am Rana. Sa mga kasamahan ko, kung wala na po tayong tanong, gusto ko pong magpasalamat sa ating technical working group. Sa one-day notice, nagawa natin ng maayos ang ating orientation. Thank you very much, Ma'am Rosmin, Ma'am Glenda, at saka sa aking mga coordinator ng English. At sa inyo lahat, maraming sa kooperasyon. So kung meron pa pong tanong, so ang start po ng ating paggagawa ng exemplar ay as soon as possible. So bukas, ibibigay na sa inyo ang MELC at magagawa na tayo. So let us work together para maging matulungan natin ang ating mga bata, makapagbigay tayo ng maayos na edukasyon para sa kanila. Even our situation is like this. Kaya mapa face-to-face or distance learning ang ating gagawin, as long as ginagawa natin ng tama ang ating mga gagawin, makakaya nating malampasan ang COVID-19. Thank you. Sino kaya ma'am ang in-charge sa junior mamaya ay bukas? Junior high school English. Sino ang pwede kong kausapin? Kasi walang nagre-report sa akin kung sinong who is going to sa junior. Ma'am Nanette. Ma'am, hindi ko po alam kung sino sa ating mga ang sa junior high school. Pwede bang malaman? Sir Kasi Darwin, po ay kasama ba si Sir Darwin ngayon? Opo, nandiyan po kanina si Sir Darwin. Sir Darwin. Or Ma'am Aida. Si Ma'am Aida ba ay... Ma'am Aida. Oo nga pala, Ma'am Aida, ikaw ay sa senior high school, ano? Sino ang in-charge sa junior high school ninyo sa English? Ikaw din ba? Ma'am, ang English coordinator po namin, ma'am, ay si Ma'am Ramos po. Yung Beth? Opo, ma'am, si Ma'am Beth Ramos po. So, tomorrow, wala pang sa akin, pero they have to, parang ang oras nila ay, sabi ko kanina? Parang sila ay 2 to 4 din bukas. 2 to 4. Ma'am Maida? Ma'am, i-chat ko na lang po si Ma'am Ramos po. Oo, please. And Ma'am Maida, pakisabi na to contact all the other two schools. Apo, ma'am. Oo, kasi kailangan nilang ganyan din, ganito rin. Orientation din tomorrow 2 to 4 ang kanila ding orientation ang kanilang schedule. Ano, Ma'am Maida? Ma'am, 2 to 4 po. Ano po? Oo, 2 to 4 ayon doon sa kalatas na ipinadala ni Ma'am Erma, ay 2 to 4 sila, junior high school. Junior high school. Apo, ma'am. 3 schools po sila, ma'am. Ano po? 3 schools, but all junior English teachers dapat ay maka-in. Kaya bibilangin ko bukas. Sabihin mo, wag na niya akong isama sa kasi we will have a meeting then. Ito nga, nalimutan ko yung gawa ng meeting nakalimutan ko rin kaninang umaga. Meron din pala kami sa LCP. Kaya, go on. I will just back in. Just sabihin mo kay Ma'am Beth, just send me the link. So, anytime I can enter na lang. I can log in. Ma'am. Apo, ma'am. Maraming mga tabs na bago. Thank you, Ma'am Maida. Noted Thank you, po, ma'am. Thank you po. Thank you po. Salamat po. Okay po. Thank you so much po for all the participants again. So to end our orientation, let's have our closing prayer in a song.
Okay po. Okay po, meron po tayong online evaluation. I-click nyo na lang po dyan sa ating chat box po. And then meron din po tayong photo opportunity. So by school po, turn on po natin yung camera po natin. Para po sa Area 1, Alaminos. Yan, kasama po natin si Ma'am, ang ating Ma'am Rana. Yes po. At saka ma'am, kayo din po, Ma'am Nanette. Hindi nakakasya. Okay po. Alright. Kasya po, ma'am. Kasya po. Ayan, kasya daw po. Okay, go. 1, 2, smile. Bye. Thank you, mga kasama. Thank you. Okay po. Next pong school. San Benito. San Benito po. San Benito po. Elementary School. Ang ganda ng hair ni ma'am. Yan. Mga taga San Benito po. Okay, ready? 1, 2, 3. Okay, next po, Del Carmen. Diyan po ba, Del Carmen? San Agustin po. Ano po ito, Del Carmen? 1, 2, 3. Smile. Next po. San Agustin. San Agustin. Ready? 1, 2, smile. Go. Okay na po. Okay po, San Miguel. San Miguel naman po. Ready? 1, 2, smile. Okay. Okay, San Roque. One, two, three, smile. Next po ay De Mesa. Meron pang sa likod. Mr. Jason. Already, 1, 2. Nagpatay agad ang camera eh. Okay, 1, 2, 3. Okay. Okay po, Santa Rosa. Santa Rosa. Sali ako. Sino kayang Santa Rosa ka na. Talagang English ka na, Ma'am Ross. Okay. Okay po. Next, San Andres po. San Andres. So, nasaan ang aking mga ayun na. Nag-open na sila. Okay, ready? 1, 2, smile. Okay po. San Ildefonso. Ready? 1, 2, smile. Okay po. Next po, Ponciano Alzona Elementary School. Nanette, wala akong camera. Okay lang. Okay na po. Ready? 1, 2, 3, smile. Ang Okay ganda na po. naman ang post ni Ma'am May eh. Yan. Palma po, Palma. Sa laptop.
1, 2, 3, smile. Right po. Sa high school po natin, ang Panchalan. Benaventura Panchalan Memorial Integrated National High School. Ang haba. Tsaka sa integrated. Okay, ready? 1, 2, smile po. Okay po. Okay na po. Okay po. Okay na po, ma'am. Thank you Yes, po. yes. Thank you po. Thank you, ma'am. Okay po, thank you po. Again po yung ating evaluation online, huwag niyo po kakalimutan. Yan. Picture po ng high school. Sir Lau, hindi ka nasali. Ready na po? Ready na po ang integrated na Alaminos Integrated National High School. Okay, ready? 1, 2, smile. Okay na po. Okay, thank you po. Natawag na po lahat, ano ha? Ibayo po. Nabawag. Ay, ibayo po. Ready po, you. Parang walang nag-a-appear sa ibayo. Parang wala. Opo. Okay na. Okay, proceed na tayo. Okay po, ma'am. If we PWG naman. Yung ating mga kasama. PWG. Ay, okay. Plus recording. Yung technical working group po. Oo, ma'am. Ayan po. Sige po. Technical working group po. Ma'am Claire, Ma'am Rossy, Ma'am Brenda, Ma'am Pisani. Blair, picture ka nga. Hindi ko pwede sa Ay, Ay, Ma'am Rana, magandang hapon po. Smile! 1, 2, 3. Okay, thank you po. Okay po. Alright po. Okay, so tapos na tayo. Maraming salamat. Sana'y matapos agad natin ang ating exemplar. Thank you. God bless everyone. Thank you po, Ma'am Edith, at sa inyong lahat. Maraming salamat, Ma'am Nanette, and all your angels. Thank you so much. Congratulations. God bless. Thank you po. Mag-meeting po ba tayo, Ma'am School Head?